guys, so we're here in Uptown Mall. Here. So ngayon pupunta tayo dito sa mga food store dito sa labas. Ang cute, diba? So, pwede na kayong lumabas yung mga bata as long as kasama nila yung parents nila. So, kaya napakadaming tao. So, ito na yung mga food stall. Daming tao. Dapat kasi nag-umpisa tayo doon. So tara, ikutin natin itong Mercato Sunset Market dito sa Uptown Parade, dito sa BGC. Pati ba naman niya? Tempura. Tempura. May harang. Ano? Macau pala to. Ito. Yung ano. Ayun, nabibili na tayo. Hala, ano kumain ka na nun? Nakala ko. Masarap yun? Yun daw, nakatikim na pala siya nun. Halal? Oo. Masarap. So, ewan ko, sabi nyo. Kaya yun, banta. So, ito is the burger. Yes, sir. Yes, ma'am. Barbecue. Barbecue. Ha? Daming barbecue. Barbecue. Wala. Ito. Ito yung corn dog. Yung parang ganun. Ano ba yan? Takayaki talaga. Hi, ma'am, sir. Burrito. Pero bakit hindi mo pinapuntahan? Tatapon ko lang, wala pa. Ay, sir, ice cream po. Ito yung si ano, Korean. Yan. Pero i-try muna natin. O, pero pumili ka na, ha? Ito yung fish. So, yan, ha? Hindi niya nakukuha. Dapat nag-picture nyo rin mamaya, ha? May Starbucks yun. Pizza, ito ano, empanada. Ito yung ano, ito yung Korean. But, ay, ano pala siya? Shake. Lechon.
Ito din, takoyaki. Takoyaki ba yun? Okay lang na. Nag-ano sila, nag-blend. Hindi, isa-isa na lang. Fish cake, tapos salad. Masarap, parang ang sarap din nun, no? Ano yun? Corn dog. Corn dog. Sarap kaya yun? Ay, dadali na. Baka katulad nung binili natin. Ayoko yung dati. Ano to? Pupalo. Ito ba? Oo nga. Ito, ayaw niya. Wala tayong place. Kunyari, nasa Korea tayo. Wala naman tayong kapag. Ang ganda. O yan, kita. Sarap? Hindi mo tabag. Sarap? Oh. Maanghang? Angel, okay, okay lang. Ikaw, ano mo? Masasabi mo? Let's go to our next. Next, Corn ano? dog. Corn dog? Yes. Sige, Oh, yung try corn dog natin. doon na may ano. So, let's try another one. Parang nakakatawa. Face mask. Ito daw, ano ba? Justin! Ano to? Ano best seller nyo? Korean, biryani. Hindi, ito muton ba? Ito daw una? Makan? Ito po yan, ma'am. Ah, o sige. Ito, half lang. Kulang? Half. Half lang. 230. Nina. So next is Ano yan, ma'am? biryani. Muton biryani. What? Biryani? Biryani? Muton biryani. So let's try it. Okay? Okay siya. Parang curry. Parang curry pala yan. Kaya pala gusto niya. Then may sauce siya. Hello po. Nasa labas lang po ako. Lagyan natin ng sauce. Gawin good na to. Masarap.
open nyo. Wow! Oo, mabuli. So still, dito pa rin siya pupunta for coffee. So we're done. So ayan na. So sa konti pa lang nakain na busog na. Kasi nga hindi naman kami madali kumain. So ayan siya, meron na buhay na ulit ang BGC. The wheels. I can see that all of you are having such an amazing night, and Bye guys! Tapos na ang ating walking tour dito sa Uptown Mall Parade. So kung pupunta kayo dito, I'm sure na mag-e-enjoy kayo dahil sa dami niyong pagpipiliang pagkain. So enjoy guys! Thank you for watching guys! Please like and subscribe and don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat!